Si Ernesto Guevara de la Serna o mas kilala sa tawag na Che Guevara ay pinanganak noong June 14, 1928 sa Rosario, Argentina. Noong 1948, nag-aral ito ng medisina sa University of Buenos Aires. Noong medical student pa lang siya noong kabataan niya noong 1950s ay naglalakbay na siya at nililibot ang buong South America at dito niya nakita ang kahirapan, pagkagutom at pagdurusa sa iba't ibang sakit ng mga mamamayan sa lugar na napupuntahan niya. Dito nagsimulang mag-alab ang kanyang hangarin na baguhin ang nasaksihan niyang bulok na sistema na ginagawang pag-exploit ng mga kapitalista ng Latin America mula Estados Unidos na nagiging sanhin ng kahirapan sa South America. Ito ang nagkumbinsi sa kanya na mas mahalagang maisalba niya ang mga taong ito sa kahirapan kaysa ipagpatuloy ang naghihintay niyang karir sa medisina. Matapos niyang makumpleto ang kanyang medical degree ay tuluyan na niyang nilisan ang Argentina. 9 na buwan siyang nanirahan sa Guatemala upang pag-aralan ang ginagawang reforma ng presidente noong si Jacobo Arbenz. Dito niya nakilala at napangasawan tubong Guatemala na si Hilda Galea. At dahil tagahanga si Che Guevara ng Soviet Union, pinangalanan niyang Vladimir ang kanyang panganay na anak. Noong time na yon, naging tagasunod na siya ng Marxismo. Ang Marxismo ay isang paniniwala mula sa teorya ni Karl Marx at Friedrich Engels patungkol sa politika at ekonomiya na nag-uudyok sa mga followers nito sa pagiging komunista. Nakumbinsi si Guevara dito dahil sa hilig niya sa pagbabasa ng libro. Tumutulong ng libre si Che Guevara sa mga doktor sa ospital ng Guatemala para sa medical research tulad sa kaso ng malaria. Dahil sa ginagawa niyang pagtulong sa mga ospital rito, dito siya unang tinawag na Che, na ang ibig sabihin ay kaibigan. Sa panahon ng kanyang panunuluyan sa Guatemala, dito niya nasaksihan ang isinagawang kudita ng militar para mapatalsik at mapabagsak ang presidente ng Guatemala na siyang tinitingala ni Che Guevara noong panahong yun. Dito lalong lumalim ang kanyang galit sa US dahil ang nasa likod ng pagpapabagsak sa presidenteng ito ay ang CIA ng US. Napagtanto ni Che Guevara na makakamit lang ang pagbabago sa pamamagitan ng armadong paikibaka. Noong 1954, nagtungo siya sa Mexico at naipagkaibigan sa mga mamamayan ng Cuba na itinapon sa lugar na to. Dito niya nakilala si Raul Castro na isang leader ng rebeldeng grupo sa Cuba na kasamang itinapon dito sa Mexico. Ilang linggo lang ang nakalipas, dumating naman sa Mexico ang kapatid ni Raul Castro na si Fidel Castro matapos bigyan nito ng amnestiya ng Cuba. Si Fidel Castro ay isa ring rebeldeng leader na ang tanging hangad niya ay makabalik sa Cuba para mabago ang sistemang umiiral sa lugar at pabagsakin ang diktadoryang leader. Ito'y sa pamamagitan ng armadong paikibaka. Dito ipinakilala ni Raul si Che Guevara sa kanyang kapatid na si Fidel. Matapos ang kanilang pag-uusap, nakumbinsi si Guevara na sumapi sa grupo ni Fidel. Kilala ang grupo ni Fidel Castro sa tawag na July 26 Movement o M-26-7. Ang layunin ng grupo ay tuluyang mapatalsik ang diktadoryang pamumuno ni Fulgencio Batista sa Cuba. Bagamat ang role lang talaga rito ni Che Guevara ay magiging parte lang siya ng medic ng grupo, ay sumailalim pa rin siya sa pagsasanay sa paghawak ng armas. Lumusob ang grupo mula Mexico patungong Cuba, sakay ng yate na Granma. Itito silang sakay ng yate at pagkababa sa pantalan ng Cuba, e agad-agad silang nilusob ng Cuban Air Force. Marami sa kanilang grupo ang nasawi. Ang iba ay nakatakas at inabandona ang kanilang mga gamit. Sa 82 na armadong grupo ni Fidel Castro, nahati ito sa dalawa. Ang isang grupo na kinabibilangan ni Che Guevara ay napadpad sa kabundukan ng Cuba na Sierra Maestra Mountain Range, habang ang kabilang grupo ay nasawi ang karamihan at ang iba ay inaresto kabilang si Fidel Castro. Mula sa bundok ng Sierra Maestra, daan-daan sa mga mamamayan ng Cuba na ayos sa pamamalakad ni Batista ang kanilang na-recruit. Dito na nag-umpisang humawak ng armas si Che Guevara at naging leader ng grupong guerilla. Maraming labanan ang naipanalo ng kanyang grupo laban sa sundalo ng Cuba. May isang labanan lang na nataplisan siya ng bala sa leeg. Sa kabila ng pagiging armado niya ay patuloy pa rin siyang nanggagamot sa mga sugatan niyang kasamahan. Ang labanang ito ay nagpatuloy pa ng 2 taon. Naging mataas ang respeto ng kanyang mga kasamahan dahil sa husay niya sa pakikipaglaban. Siyang namamahala sa isinasagawang pagsasanay ng mga bagong kasapi ng grupo. Matapos ang walang humpay na digmaan sa pagitan ng rebeldeng grupo at kasundaluhan ni Batista, nanalo sa wakas ang grupo ni Che Guevara. Dumating yung time na nalaman ni Batista na ang kanyang mga general ay lihim na naipag-usap sa mga rebelde. Dito na nabaala si Batista para sa kanyang buhay. Wala na siyang sinayang na oras at sumibat nga ito. Noong January 1, 1959, nagtungo si Batista sa Dominican Republic para magtago. Noong February 7, 1959, idineklara na bilang Cuban citizen si Che Guevara. Ito'y bilang pagkilala sa tagumpay ng rebolusyon. 5 buwan na maala si Che Guevara sa bilangguan. Siya rin ang nangasiwa sa isinagawang paglilitis sa mga opisyal ng rehimeng Batista. Kalaunan, naging opisyal si Che Guevara ng National Institute of Agrarian Reform at naging pangulo ng National Bank ng Cuba. Tumutulong din si Guevara sa ibang revolusyonaryo sa ibang karatig bansa tulad sa Panama at Dominican Republic. Noong 1960, tinulungan niya ang mga naging biktima ng pagsabog ng barkong La Cobre habang ibinababa ang mga granada at bala sa pier ng Havana. 30 minutes mula sa unang pagsabog ay sumabog ulito ng mas malakas na ikinasawi ng mas maraming tao. Noong time na yun ay nasa meeting si Che Guevara sa headquarters ng National Institute of Agrarian Reform. Agad-agad siyang nagtungo sa pinangyarihan ng pagsabog at binigyan ng pangunang lunas ang mga sugatang crew members, mga sundalo at trabador ng pantalan. Sa pagpunta ni Che Guevara sa lugar, dito siya nakuna ng litrato ni Alberto Corda na kalaunan isumikat sa buong mundo magpahanggang ngayon. Naging ministro din siya ng industriya ng Cuba na kung saan dito niya binuo ang framework ng socialism sa Cuba. Isinulat niya rin ang librong Guerilla Warfare. Malaki ang naging papel ni Che Guevara para madala sa Cuba ang mga missiles ng Soviet Union. Matapos manilbihan sa Cuba, nilisan na niya ito at nagtungo kasama ang kanyang grupo sa Congo para dalhin ang revolusyonaryong Cuba. Pero nabigo ito dahil wala silang ma-recruit sa mga mamamayan doon na sumapi sa armadong paikibaka. Umalis ang grupo ni Guevara sa Congo at nagtungo naman sila sa Bolivia. Ang kasundaluhan ng Bolivia ay suportado ng CIA ng US. Kaya nung nalaman ng Bolivian Army ang kinaroroonan ni Che Guevara, ay agad ditong nagkasa ng operasyon kasamang Special Force. Pinalibutan ng hukbo ang grupo ni Guevara at nahuli ito. Magdamag na ikinulong si Guevara sa isang bakanting lumang silid. Kinabukasan ng umaga October 10, 1967, in-execute si Guevara at i-display sa news media ang kanyang labi.